Hi guys! Welcome back! Para sa mga bago, welcome to our channel. So, today guys, makikiuso ako sa trending ngayon na movie, which is Through Night and Day. So, kaya ako magtatagalog ngayon. Ang original na kumanta ng I Will Be Here ay si Steve Curtis Chapman. Tapos, gumawa din ng sariling version si Gary V ng I Will Be Here. Pareho namang maganda, guys. So, ang chords na ginamit nila ay key of D. So, kung lalaki ang kakanta sa key of D, mataas na yon dahil mababa ang boses nila. Pero pag babae ang kumanta nun, ang baba-baba. So, ang ginawa ko, tinranspose ko yung key of D na ginamit nila. So, ginawa kong key of G. So, yun. Yun ang gagamitin ko yun ang gagamitin kong chords sa I Will Be Here. So, pag key of D ang ginamit mo, ang baba-baba kung babae ang kakanta nito. So, magiging ganito siya kababa guys pag key of D at kinanta ng babae. Okay? So, tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. So, di ba ang baba-baba niya? So, pag lalaki ang kumanta nun, okay lang. Pero pag babae, tapos, napaka baba ng boses natin at ang key. So, parang hindi kakayanin. So, ang ginawa ko, transpose ko siya ng key of G at hindi naman siya masyadong mataas guys, pero kakayanin naman ng boses ng babae. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear, 'cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen. I will be here when the laughter turns to crying, through the wind of losing trying, we'll be together, 'cause I will be here. Tomorrow morning if you wake up and the future isn't clear, I will be here. Just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years, and
So guys, kung gusto nyong malaman yung chords na ginamit ko sa kantang to, yung transposed ko na chords from the original ni Gary V at ni Steve Curtis Chapman, which is key of D. Ginamit ko ngayon ay key of G. So just leave a comment below. Tapos ilalagay ko yung whole the lyrics and the chords. Yeah. So para to sa mga female singers na hindi naman masyadong may mataas na boses at may mababang boses. Para sa tama-tama lang. Dahil yung original chords ni Gary V, pag i-follow mo yon, magiging ang baba ng kanta. Pero kung gagawin mong mataas, sobrang taas din siya. So, yung chords na ginamit ko ay tamang-tama lang. Thank you so much for tuning in. I hope you subscribe to my channel if you haven't subscribed yet, and please watch out for more videos. Thank you, and